Magandang hapon. Ako po si Daniel Barbin at magsisimula na ang palabas ng Dulaang Ellie. Sa mga nais pong tumulong para sa ating local artists ngayong panahon ng pandemiko, ang mga detalye ay nasa caption ng live feed na ito. Bilang pagtugon sa hamon ng National Commission for Culture and the Arts, National Committee on Dramatic Arts, na ipagpatuloy ang sining ng paglikha, buong pagmamalaking inihahandog ng Dulaang LU ang isang script reading online presentation ng dulang may iisang yugto na aming pinamagatang Testigo, sa panulat at direksyon ni Kuya Dong. Ang palabas na ito ay may tema at lingwahe na maaring hindi naaangkop sa mga batang manonood. Mangyaring gabayan po natin sila. Ang kwento ng Testigo ay nangyari sa loob ng isang interrogation room kung saan ang mga tauhan ay isa-isang tinanong ukol sa kanilang nalalaman sa isang pangyayari na hanggang ngayon ay hindi pa rin nagkakaroon ng linaw. Isang buwan ng Abril, 2 araw bago sumapit ang fiesta ng Barangay Central East, nabalot ng lungkot ang sangkabaranggayan. Ang taunan na masayang pagdiriwang ay tila binago ng tadhana. At ang buong palengke ng bayan ng San Juan La Union ay tila dinapuan ng salot dahil sa katahimikan. Sapagkat sa araw na ito, wala ni isa ang nagtinda. Kahit na may mga anunsyong tuloy pa rin ang fiesta, tila walang gumagalaw. Walang laman ang mga kalsada maliban sa mga tanod at mga pasaway na tambay. Walang nag-ensayo ng sayaw para sa intermission numbers. Ang mga matitingkad na banditas ay tila nawalan ng kulay dahil sa kawalan ng saya sa buong sangkabaranggayan. Sa araw ding ito ay nagkaroon ng pag-uusig. Unang bahagi ito ng pananaliksik ng mga investigador upang malaman kung sino nga ba ang may pakana ng lahat. Sabay-sabay po nating alamin ang kwento sa likod ng kalungkutang bumabalot ngayon sa Barangay Central East. Narito, tunghayan po natin ang pagpapahayag ng saloobin at ang mga pagsasalaysay ng mga testigo. Hello po, good afternoon po. Ako po si Bernadette. 12 taong gulang po. Si Imboy? Opo, kalaro ko po siya. Pumupunta po siya sa amin. Opo, makulit po siya. Ako din po, makulit. Nagdadala po siya ng mga prutas. Pero wag niyo po sasabihin kay mama niya kasi galing po yun sa pwesto nila sa palengke. Pero sabi naman daw po ng mama niya, kailangan kumain ng masusustansyang pagkain ng mga bata para laging malusog. Hindi. Kaya daw po niya binibigyan ng mga kalaro namin ng mga prutas para daw po hindi antukin sa klase. Ha? Po? Mabait daw po siya. Sabi po kasi ni Papa, sasabihin ko daw po na mabait siya. Sabi naman ni Mama, kaya nga daw po siya kinuha ni Papa Jesus kasi mabait daw po siya. Opo, sabi po ni Papa. Pero sabi daw ni Mama kasi daw karma. Kasi daw karma. Tingi. Nung gabing yun po, naglalaro po kami noon Tapos, umalis na po siya. Tapos, kinabukasan, sabi nila patay na daw po siya. Si Papa po, sabi po ni Papa, yun lang sasabihin ko. Hi! Hello! Everything! Hi, sir! Kamusta ka na? It's been a year, ha?
Ganon? May self-introduction? Pageant? Ganon? Hmm. Rod po. Rodolfo, sir. Rodolfo Dimunyo, sir. Middle initial po yung D. D stands for Donaire. Yes, Rodolfo Donaire Munyo Jr., sir. Opo. Single and ready to mingle. 24 po, sir. Loko, wala akong kinalaman dyan, sir, ah. Ano po bang tungkol kay Imboy? Opo, kilala ko po siya. Si Imboy? Mabait, malambing, masayahin, sweet, approachable. La, ano po bang klaseng description ang gusto nyo? Single? Fat, top, bottom, by, dakila, ano po? Palagi akong pinapansin yan. Kahit gifted na bata. Mabait siya. Siya lagi ba yung pumapansin sa akin? Nakukulitan ako nung una sa kanya, pero sir, single ka po ba? Well, malapit nga siya sa akin, pero sir, mas maganda siguro kung mas malapit ako sa iyo. Yes. Sinasakyan ko siya sa lahat ng pagkakataon. Gano'n naman talaga. May special need yung tao, pero di naman natin kailangang itratong iba. Yung doktor niya. Ang sabi po ng doktor niya, late development daw. Sa ngayon, 6 years na po ang agwat ng edad niya sa utak niya. Sinamahan ko na siya dati sa kanyang therapy. Wala naman akong ginagawa noon, tapos wala rin masyadong customer sa parlor. Tsaka tag-ulan noon, kaya sinamahan ko na siya. Sa pagpapakiusap na rin ni Aling Mona. Ikaw, sir, pwede rin naman kitang samahan, kagaya ng dati. Ay, magandang hapon din ho. Ako si Monday. Armando ho. Armando Acosta ho. Ay, single ho. Oo ho, sa poblasyon ho. 32 ho. Naglalakuha ako ng balot at chicharan ho. Ako, sige ho. Nung gabing hong yon, kita ko siyang lumabas sa bahay nila Aling Lisa. Kakatapos nga daw niya pong kumain. Mga alas 7 ho. Nung gabing yon? Oo. Nakita namin siya sa tindahan nila Aling Kuring. May mga nagiinuman doon. Nakikipagkwentuhan nga siya na sa mga nandun eh. Mga alas 9. Uwe! Mababait naman yung mga yun eh. Bakit? Isa ba sa kanila ang OMG? Ay, hindi ba? Hindi. Nakakainuman ko na yung mga yun. Mababait yung mga yun. Sure na, promise. Yun lang. Kasi, bumili kami ni Cheska ng Yossi at Candy. Papunta na po kami doon sa pageant. May pamisli kasi sa kabilang barangay noon. Yun lang, sir. Di ko na siya nakita. Kinabukasan niya, ayun na nga, tigo. Oo. Mga alas 7 ho, pasado. Tapos, gaya ng nakagawian, tinulungan ho niya ako, magtinda. Mas malakas nga po yung sigaw niya kaysa sa akin. Kakatawang bata talaga. Ay, hindi ho. Hindi ko ho siya pinilit. Siya nga ho nag-alok na magtinda. Nakakatuwa nga ho kasi kahit kakaiba siyang bata, kakaiba. Yung alam mo yung iba siya, parang, basta ho, parang may kulang sa kanya. Parang tinamad yung utak. Yes. Good afternoon, sir. Okay. I'm Maria Cristina Martinez, a grade 6 teacher of San Cristobal Academy. I am the advisor of Jimboy McKinley. I am 28 years old. Yes, I'm single.
Oo nga po. Ngayon pang magfi-fiesta na. Kawawa naman si Aling Mona. Mag-isa na lang siya ngayon. Matataas po ang marka niya sa klase. Makulit. Alam niyo naman po kapag bata, magulo man pero nakakasunod din siya sa mga aralin. Mabait po na bata si Jimboy. Oo. Nakabenta siya nung gabing yon. Ilang minuto lang kaming naglakad pero nakabenta siya ng ilang balot at chicharon sa mga nagiinuman doon kila Aling Corina. Pagkatapos nun, nagpaalam na po siya na doon na lang muna siya. Nagpatuloy na rin ako sa pagtitinda. Oo, iniwan ko nga ako siya doon. Masaya po siya nung mga oras na yun tinawag ng mga nagiinuman. Tapos gulat na nga lang ako. Makaraan ng ilang oras, nahanap siya ni Aling Ramona. Di tumulong na rin ako sa paghahanap. Total, lubos na rin yung paninda ko noon. Opo. Meron nga ho kaming barangay ordinance na karniyo. Ngunit para po ito sa mga bata, hindi naman po bata si Boy. Chip, baka naman pwedeng madalitan natin ito. Kukulit ko pa ho kasi yung irentahan videoke. Magpipiesta na ho kasi kung mamarapatin nyo. Ay, hindi naman sa umiiwas. Pero wala po kinalaman to. Nasa bakasyon ako nung nangyari yung aksidente. Aksidente. Pagpaslang, disgrasya. Pare-pareho naman po yun, di ba? Lahat yun, problema. Madalas na po mangyari yan sa dami ng mga tao walang disiplina ngayon. Paano? Alam ng amoy yung batang yun, pinapayagan lumabas. Eto Chip, makinig ka. Alam mo bang loko din yung batang yan? Si Abnoy! Ano ho? What did you just say? Excuse me, sir. With all due respect, Jimboy is different from among the usual kids. But for your information, we don't call them abnoy or autistic or however gross na maisip nyo. These kinds of people are gifted. Yes, they have special needs. Pero sana, huwag nyo namang tawagin ganun. Paano? Yung ina. Baka kumakareng na sa iba habang nagpapalabo yung buloy na anak. Disgrasyada kaya ang ina ng batang yan. Natural, alam po, Chip. Alam po. Constituents ko sila kapag politicians ka, you need to know all the happenings inside the communities under their jurisdictions. No, I said, don't call him that way. Hindi nga siya abno. Gifted siya. Gifted. Call him gifted. Excuse me, I am a teacher at baka nakakalimutan niyong bilang advisor ni Jimboy, tumatayo akong pangalawang ina niya. Isa pa, use that word again and this conversation is over. And I tell you, you'll get what you deserve. Yan. You should listen to me. Because I am a teacher. Yes, because I say so. Magandang araw din po, sir. Doming po. Dominador del Rosario po. Middle name? Sipo Calvadores po. Opo, tanod po ng barangay. Alam niyo kasi, this is a free countries. Kaya hindi natin basta mapila ng ating mga constituents. Kaya democrats tayo, di ba? Pero yung mga kabataan na mga yan, kung bakit hindi sila pumirmi na lang sa kanilang mga bahay. Ang pinagtataka ko lang,
Kung ano bang mayroon sa labas at nang gagalain silang lumabas kahit oras na ng gabi. Ang dilim-dilim. Hindi ba madilim yung lugar kung saan nakita ang bangkay ng ni Abnoy? Ano? Hindi naman sa defensives. Ang sinasabi ko lang na ba, kasalanan yan ng parehong magulang at mga kabataan. Sa totoo lang. Hindi na pag-asa ng bayan ng mga yan, kundi mga salot ng lipunan. Paano? Sila mismo sumisira sa kinabukasan nila. Marami nga sa kanila, may pagkakataong mag-aral, pero nung ginagawa nila, wala. Yung kay Imboy, Chief, hindi ko alam. Pinalita na lang sa akin ang karumal-dumal na pangyayari. Wala nga ho akong maisip na motibo ng kung sino mang gumawa nito. Hindi na rin nakakapag-usap ni Mona. Panggabi po ako nung araw na yon. Nagro-ronda po kami ng mga bandang 2:00 na ng umaga. Sa may Sitio Mayapis po ang ruta ko noon, sir. Bale, naghiwa-hiwalay na po kami ng mga kasama ko noon para mabilis. Naglalakad na po ako sa may Arco sa San Pedro Street. Malapit na po sa highway yun, sir. Narinig ko na lang po, tila may umuungol. Parang nagmamakaawa. Parang nahihirapan. Opo. Mag-isa ko lang po. Bale, 7 po kaming nag-duty noon. Pero 4 po ang ruta, kaya may kanya-kanyang partner yung iba. Ako lang po ang mag-isa. Malawak po yung bakanting lote, sir. Puno ng malalaking damo, kaya inisip ko na lang na baka may nagpastol na ng baka. Malamang nakahiga lang ito, kaya hindi ko makita sa laki ng mga dahong tutubo doon. Bigla rin nawala yung ungol. Kaya nagpatuloy po ako sa paglalakad. Tapos, noong naglalakad po ako, di pa rin nawawala ang kaba ko. Sa narinig ko, parang iba eh. Binalikan ko. Binalikan ko po. Opo, binalikan ko. Ngayon, noong nakabalik na ako sa kung saan ko narinig yun, huminto ako. Huminto ako at wala pang 1 minuto, abay, may umungol na naman. Kabadong-kabado na po ako. Pero mas pinakiramdaman ko po kung saan nanggagaling ang tunog. Tinungo ko na yung bakanting lote. Sinundan ko ang naririnig ko. At habang palapit ako ng palapit, palakas ng palakas din po ang pagpintig ng puso ko. Hanggang sa nagiging malinaw ang sinasabi. Humihingi siya ng tulong, sir. Kaya hinanap ko siya. Matagal akong naghanap. Pero alam kong malapit na ako sa kanya. Hanggang sa may nagulat na lamang ako sa nakita ko. Isang lalaking tila pinaglaruan ng demonyo. Duguan, sir. Nakatirik ang mga mata. Mga matang takot na takot. Ay, kaawa-awa. Maaawa ka dahil alam mong hindi man lang niya naipagtanggol ang sarili niya.
Sir, wala akong nagawa kundi ang tumakbo para humingi ng saklolo. Wala kasi kaming radyo talaga, sir. Nagbabaka sakali akong maililigtas pa siya dahil nakakapagsalita pa ang biktima ng isang demonyo. Wala pang 10 minuto, nakabalik na ako sa kanya kasama ang 2 pang tanod. Kaya tinakbo namin siya agad. Ako nga po, Mona. Ramona del Rosario McKinley po. 33 po. Naglalako ho ako ng prutas sa palengke. Ako nga ho ang ina ni Imboy. Bago ho mangyari, inatake ho kasi si Marieta ng bandang hapon. Katabi ko ho yun ng pwesto sa palengke. Bali tindera rin ho. Sinugod ho namin siya sa ospital. Wala rin ho kasing pamilya yun, kaya kami-kami na lang din ho mga tinderang nagdala sa kanya sa ospital. Nag-aalala nga ho ako noon kay Imboy. Kaya nagmadali ho akong bumalik sa palengke nung masigurado kong ayos na ho si Marieta sa ospital. Bumalik ho ako agad sa palengke para ho magligpit. Mga alas 7 ho ang kadalasan kong uwi kapag galing sa palengke. At madalas ho doon kina Lisa naglalagi si Imboy. Kalaro ho kasi nga si Bernadette. Kaya ho, pagdating ko ho sa amin, dumiretso na ho ako kina Lisa para ho sana hanapin si Imboy. Mga pasado alas 9 na ho yun. Kaso wala daw ho. Nagtanong-tanong ho ako sa mga kapitbahay. Kaso hindi raw ho nila napansin. Sir, hindi naman ho ako basta pwede na lang hong lumayo. Kasi sir, baka magkasalisi ho kami. Bigla siyang dumating, kaya doon lang ho ako sa malapit sa bahay. Mag-aalas 12 na ho talaga nung hindi na ho ako makapag-antay pa. Nagpasya na ho akong lumakad para magtanong-tanong. Mga pasado alauna na nang makasalubong po si Manding. Sir, yung nagtitinda ko ng balot. Ang sabi ho niya, naghiwalay daw sila sa tindahan ni Aling Corina. Sir, pinuntahan ko ho agad yun. Pero ang sabi ho, sumama daw ho kay Brulia. Sir, nakarating na ho ako sa pageant sa kabilang baryo. Nagpatulong na rin ho ako sa mga MC. Pinapage ko sa MC, nagpatulong ho ako sa mga tanod. Pero sir, wala ho talaga doon ang anak ko. Hindi ho ako nakatulong magkahanap sa anak ko. Nalaman ko na lang ho sa tanod mga bandang alas 3. Diyan dinala daw ho siya sa ospital. Nagtatakbo akong nakapaa para makita ang anak ko. At nang makita ko siya, duguan si Imboy. Duguan ang anak ko. Wala na akong magawa. Hindi na humihinga ang baby ko. Paano rin akong pinatay? Wala na ang baby ko. Wala na ang pinakamahal ko. Wala na ang baby ko. Siya nga po si Imboy. Jimboy McKinley. Anak po ni Ramona del Rosario McKinley. Asawa po ng isang kano, si Edison McKinley. Kapatid ko po sa ama si Ramona.
Pangalawang asawa po ang nanay ko. Opo, pamangkin ko nga po si Jimboy. Pamangkin ko po ang biktima, sir. Malapit po kami kay Abnoy, kay Jimboy. Mahirap man siyang intindihin kung minsan, pero di po namin siya itinuring na kaiba. Eh, syempre, dadalawa kaming magkapatid ni Ate Mona. Kaya, kami rin ang nagdadamayan. Sa family house po kami kapag fiesta. Buo kami palagi. Pero, di ko lang po alam ngayon kung paano. Pagdating nga po namin sa ospital, pinilit pong buhayin ng doktor si Abnoy, si Imboy. Marami pong isinaksak sa kanya. May pulso pa daw po, pero maliit na ang tsansa. Ginamitan pa nga po siya nung yung plancha. Yung ginaganon, yung may, tapos ginaganon, yung ganon. Yung ginagamit sa pelikula. Pero wala na talaga eh. Pero sir, ang hindi ko pa rin malaman ng dahilan, noong unang kita ko kay Imboy sa damuhan, kung bakit niya sinabi yung pangalan na yun. Kasi nung nakita niya ako, sir, mangiti pa siya. Saka ko lang siya nakilala nung lumapit ako. Tapos hinawakan na yung pisngi ko. Pero may binanggit siyang pangalan talaga, sir. At hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung bakit. Yung pangalan? At ano ho? Si Chairman? Yung kapitan ho ng barangay? Si Chairman George? Ano naman kung kinalaman dito ni Chairman George? Anong kinalaman mo dyan? Bakit ako? Tahimik ako, pinagbibintangan niyo ang mga tao? Bakit ako? Bakit siya? Natural. Nagkwento sa akin si Jimboy. Sinabi niya sa akin ang lahat. Na pinagbanta na daw siya ni Chairman George. Alam niyo kung bakit? Kasi daw, gusto rin itong ligawan ulit si Ramona. Oo, liligawan daw niya para mapasa kanyang mga ari-arian ni Ramona. Ari-arian? Opo, meron nga ho. May ilang hektarya ho ako na palayan sa probinsya at 2 po ang pinapaupahang apartment. Pinundar ko lahat yun ng yumao kong asawa. Pero papaano naman ho nalaman ni Chairman na may mga Yan ang hapo nakakapaka. Bakit ako? Anong pakialam ko dyan? At matanong ko lang. Anong kinalaman ito sa pagkamatay ni Abnoy? Tinanong niyo pa. Nakapangalan kay Imboy ang karamihan sa mga ari-arian nilang mag-ina. At kapag nawala na si Imboy, syempre, mapupunta na ito kay Aling Mona. At kapag nagkataong maging sila ulit ni Chairman, pakakasalan niya ito. Pagkatapos, papatayin. And that's according to Jimboy. Wala akong kinalaman dyan. Anong wala? Si Jimboy mismo ang nagsabi. Hindi ba naniligaw siya? At naging sila? Liligaw siya para sa mga ari-arian niya? Kalokohan! Imposible mangyari yan! Jim! Anong imposible? Hindi mo ba mapagtagpi-tagpi? Bakit naman hindi? Ba't di nyo kasi siya tanungin? Ako talaga. Wala akong ibang ginawa, kundi ang tumulong sa aking mga constituents. Ikap, clean and greens, pagpapatapad ng mga ordinansa, tapos ngayon, pinipinan niyo ako? Why not? Tell me why not?
Hindi pa ako nagbibintang. Pero yan mismo ang pagkakalahad sa akin ni Jimboy. Hindi naman kaya gawa lang ito, Chip. Bakit di nyo pa imbestigahan yung mamagaling na teachers na yan? Palibhasa kasi walang naliligaw, kaya wala na siyang ibang alam kundi ang gumawa ng kwentong hindi naman totoo. How dare you question my credibility? I am a teacher! Huwag mo naman kaming bastusin, sir. How can you even accuse me of a crime? Teacher ako! Ano naman ngayon kung siya ay teachers? Teka. Balita ko, nananakit daw yan ng mga estudyante niya eh. Naniningil ng mga ano-ano na hindi naman kasama sa curriculums. At ano naman ho ang kinalaman ng teacher ni Imboy sa pagkamatay ng anak ko? Babae po iyon, sir. Sir, may pumapatay ho bang babae? Exactly! That's exactly my point. Sabi ko naman sa'yo, simpleng analogy lang. Ano ka? Porket babae, hindi na pwede pumatay. Alam nyo ba, Chip? Na pinili niyang mag-donate si Abnoy noon para sa eskwelahan. Alam ko. Dumating sa akin yung problema yan eh. Nagdesisyon na noon ang management ng eskwelahan dahil nagreklamo sila. Si Ramona. Ano? I am not the issue here. Why are you questioning my private life? Is this how you do your job? No wonder policemen are not trustworthy. Nagreklamo nga ho ako noon kasi ho panay ang hili sa akin ni Imboy ng para raw ho sa mga babayarin sa klase. Pero ang tagal na ho noon at saka parang napakababaw naman hong dahilan yan. Anong mababaw? Mababaw ba yun? Tinanggal kaya siya sa San Cristobal Academies. Saan pa makukuha ng kain ng mag-anak niyan? Kundi sa kanya lang. Sa trabaho niya. It doesn't make any sense. How can you speculate such baseless accusation? This is not about me. Napahiya ang guro yan. Si Abnoy ang dahilan. Umabot pa nga sa pagkakataong lumuhod siya sa harapan ng principals para lang ibalik siya. Kaya kalaunan, naging mabait siya kay Abnoy. Bully rin itong si Abnoy. Kahit anong papayaan niya sa kanya, kinakailangan niya mabait. At ako pa ngayon ang mamamatay tao? Bakit ako? Anong motibo ko? Sir, excuse me nasa itsura ko ba maging mamamatay tao? Oo naman, Chip! Unang-una, bakit siya nagpaparang na lang basta? Hindi niyo ba pansin na nagagalay siyang ipasa sa ibang crimes niya? Nagmamagandang loob ako, sir. I am here for Jimboy. Si Chairman George ang pumatay kay Jimboy. And Jimboy was sure of everything he said. Hindi nga sa defensives. Pero tangina naman! Bakit hindi kayo maghanap ng ebidensya? Bakit di nyo kaya paimbestigahan lahat may nayan sa Abnoy na yun? Dapat nga, pati yung ina, suspend din. Ako? Teka, sir. Ano namang klaseng tanong yan? Sir, ina ako. Ina ako nang namatay. Bakit, sir? Pinagbantaan ka na bang patayin ng nanay mo? Ng sarili mong ina? Dahan-dahan ka sa pananalita mo at baka magkatotoong mamamatay tao ako. At kanino nyo nalaman yung mga kalukuhang yan? Ako nga ho. Ako nga ho ang ina ni Bernadette. Liza po. Feliza Morales. 34 ho. Oho, sige. Si Ramona? Dating kalaguyo ni chairman yan? Oo naman. Alam ko. Alam ko. Ako kasi dati ang nagsiset up ng mga date nila. Kalukuhan! Kalukuhan yan. Matagal na yon. Wala nang namamagitan sa amin.
At saka noon pa yun, bago pa man din kami nagkakilala ng yumao kong asawa. We! Kailan lang kaya? Kailan lang kwento sa akin ni Imboy na ilang beses daw siyang sinindak ng teacher na yan? Ayon kay Imboy, araw-araw daw niyang dinadalhan ng prutas nung una. Oy, hindi lang yung basta 1 kilong kung anong prutas ha. As in marami. Buong pamilya, bongga, fiesta, gano'n. Tapos ng kalaunan, required na daw si Imboy na magdala ng tag 1 kilong prutas. Opo. May papaya, may saging, iba-iba. Gago yung teacher na yan. Kapag hindi nakapagdala si Imboy, minomolas niyo daw yung bata. Ay, sino bang teacher ang sinasabi niyo? Hindi! Gaga talaga siya! Ay sus! Nagbabait-baitan lang yun. Kung makapaningin nga yung Ramona na yan, akala mo kung sinong hindi nang galing sa putik? Halos mag-live-in na nga sila ni chairman nun. Pero alam niyo na, nasilaw sa kayamanan ni Edison McKinley. Kaya ayun, yung mama ng puta. Babaero naman talaga yan si chairman. Ay sus! Ubod ng libog. Tapos left na nga daw ng mga bakla, kalerki, at versa ang Lola Mess. Siya, busy sa mga constituents niya. Wala nga daw siyang ginagawa. Number 1 na konsehal po ang tatay ko. At kahit tanungin niyo pa, sa buong paaralan, gagayang guro na yan. Nagpa-abort na kaya siya. Oo, nabuntis ng gwardya ng eskwelahan. Paano? Hindi naman kagandahan, kaya kumakarengke. Pati gwardya, pinapatulan. Nako, yung pinagbubuntis niya, sarili niyang anak ha, pinatay niya. Yun pa kayang bully na si Imboy? Baka gusto niyo kalimutan kong may pinag-aralan ako. Mag-ingat naman kayo sa binibintang nyo. You've gone too far, sir. No! Ikaw ang namimersonal. Bastos ka! totoo nga! Ilang beses na pinagbantaan ni chairman itong si Imboy. Not just once, but many times. At ang tawag niya kay Imboy, Abnoy. Salot ng barangay! Bakit ba ako pinipinigan nyo? Wala kayong maiita sa akin! Magkano ba kailangan mo? Bakit di nyo sisihin yung ina? Kung hindi siya nagpabaya, edi sana buhay-buhay pa ng Abnoy! Hindi ako nagpabaya! Nagkataon lang na kinailangan din ako ng ibang tao nung hapong yon. Anong gusto niyong gawin ko? Hayaan ko na lang na mamatay si Marieta sa harapan ko? Na wala akong ginagawa? Hindi ko pinabayaan si Imboy. Ako ang nagbibihis sa kanya, ako ang nagpapaligo. Kumakayod ako araw-araw para matustusan ang pangangailangan niya. Para sa lingguhang therapy niya. Kinakantahan ko siya sa pagtulog, sinusubuan ko kapag sinusumpong. Pati sa mga nanunuksong kalaro niya, inaaway ko. Hanggang sa pagdumi niya, hinuhugasan ko siya. Buong buhay ko nakasentro lang sa kanya. Bawat oras, bawat minuto, bawat pahinga ko, siya lang ang nasa isip ko. Ang sinasabi ko lang naman, sir, Dahil sinasabi ko lang naman po, Darang sa akin lang ho. Pero huwag niyo naman ho akong husgahan. Pero huwag niyo naman ho akong husgahan. Pero huwag niyo naman po akong husgahan. Dahil hindi niyo alam kung gaano kahirap pag-alaga ng isang abnormal na bata. Sir naman, ang hinahanap ko rito, hustisya. Hindi ho ako pumunta rito para ungkatin ang lahat ng nakaraan ko. Katarungan, sir.
Katarungan ho para kay Imboy. Chip. Ba natin pwedeng pagpaliban muna ito. Kukunin ko pa ho kasi yung nirental kong video, okay? Di ba pwedeng bumalik muna ako sa barangay para sa preparasyon ng fiesta? Piyesta? May piyesta pa ba? Anong piyesta ba yung sinasabi mo? Wala nang piyesta! Ano pa bang kahulugan ng piyesta ng Central East ngayong wala nang anak ko? Teka lang. Sir, chill lang. Isa-isa lang. Mahina po ang kalaban. Rainier Castillo po, sir. 25, sir. Opo, single, sir. Ako nga po yung tumawag doon kay Imboy. Doon sa may tindahan ni Aling Coring. Nagiinuman po kami noon. Nakita ko po siyang naglalako ng chicharon at mani. Pinakyaw ko nga po yung chicharon na tinda niya. Opo, mga alas 11 na ata noon. Opo, sir. Kaibigan ko po siya. Kalaro ko po siya simula pa nung bata pa po kami. Mayaman nga po si Imboy. Alam ko nga po lahat ng ari-arian niya. Kung pinagtataka ko lang, kung paano nalaman ng iba? Ninyo, na may mga ari-arian nga sila. Gago talaga yun. Sinabi ko na nga huwag niyang ipagsasabi. Kulit talaga. Baka maloko lang siya ng mga mapagsamantala. Ay nako, marami pong nananamantala kay Jimboy. Doon pa nga lang po sa tindahan. Iba na kung itrato siya. Ang ingay-ingay kaya ng abnoy na yan. Kaya tinaboy ko na at baka malasing pang tindahan ko, no? Ay, hindi ko na maalala yan, Chip. Mga alas 12 yata? Ewan? Teka. Sa pagkakaalala ko, sumama siya kay Brulia. Yung baklang paura sa amin. Hoy! Kung makapagbintang ka naman, akala mo kung sino ka, sir, ha? Pagkariti naman ang titi mo. Kung makapagbintang ka, bakit? Sino ka ba? Ako po si Corina. Corina Sanchez po. Hindi, Chip. Kapangalan ko lang yun. Ikaw talaga? Parang tanga to. Yes, ako nga po. Aling ko ring sari-sari store po. Daan po kayo doon minsan. Nagtitinda rin po ako ng mga lutong ulam. Naku, mabubusog po kayo. Kasi, lutong bahay po talagang mga putahe ko. Pakakainin kita, Chip. Libre! Ikaw pa. Alak? Opo. Chip, alam niyo naman po na ang hirap ng buhay ngayon. Pero hanggang alas 9 lang po ang alak, ha? Ha? Si Imboy? Yung abnoy? Sir, inimbitahan niyo ako dahil lang sa abnoy na yon? Opo, si Imboy. Yes, yung anak ni Ramona. Mabait po na bata. Opo. Oo, as in yes. Pinatawag nga ako sa pageant. Akala ko kasi Los Diminda na Akies. Nagkamali pala yung announcer. Yung isang tinawag na finalist na Colombia, tinawi. Iniwan ko nga siya dun sa mahalerang si Kuring. Gusto niyang sumama, kaso sabi ko, wag na, umuwi na siya. Tapos yun, nagmadali na akong bumalik sa pageant. Mga alauna na yata. Hay sus! Huwag nga kasi kayo magpapaniwala dyan sa Kuring na yan. Akala mo naman kung masarap ang mga luto niya, puro naman pangat. Pangatlong init. At ewan ko ba kung bakit galit na galit yung Team Imboy.
tumambay nga si Imboy sa tindahan ko noong gabing yun. Kasama niyo yung mga nag-iinumang batugan sa amin. Mga tambay naman talaga at walang alam sa buhay ang mga sinasamahan ng ni Imboy. Walang alam talaga. Sure ka, sir, na walang alam yung ubot ng punat na kuring na yan? Inuuto niya kaya lagi si Jimboy. Ito sir, makinig ka sa akin. Alam nyo ba na number 1 na nakikinabang kay Imboy, yung kuring kunat na yan? Naku, Chip! Alam mo ba kung paano kawawain ng Rainier at Bruya na yan itong si Imboy? Siya ang pinapabili nila ng alak? Runner ba? Dahil mabait yung bata sa kanila, ayun, nauuto nila ba? Ayun lang, Chip. Wala na akong ibang alam tungkol kay Abnoy, kay Imboy. Pinagdadala niyan ni kuring kunat si Imboy na mga prutas araw-araw. Para daw po makatambay itong si Imboy sa tindahan niya. Kapag walang dala daw si Imboy, matik! Galit agad ang kuring kunat na yan. Palibasa kasi, hindi po nadidiligan. Basang-basa na ako, Chip! Kanina pa ako naliligo sa pawis. Ang init naman kasi dito. Di man lang magpa-aircon. Nagbabayad naman ako ng buwis. Pagkamahal-mahal ng annual permit, Grabe! Ang dami mong tanong, Chip. At ano naman ang pakialam ko sa pagkamatay ng Abnoy na yun? Kahit magtanong ka sa mga suki ko, minsan, di ako nasangkot sa ganito. Ang bait ko kaya sa kanya. At kailan ko naman pinagsamantalahan ng bata? Matagal na. Noon pa po. Nung ina-explain ko nga po sa kanya, na retarded nga siya. 5 taon na rin po yun. Sinabihan ko na wag niyang sasabihin na may mga ari-arian nga siya. At itigal niya na magpasinda sa kuring kunat na yun. Nung gabing yun, nakipagkwentuhan lang siya. Nagiinuman po kami. Alam niyo naman po, nagkamustahan. Kapag inuman, syempre, masaya. Hindi naman po umiinom si Imboy. Nakikipagkwentuhan lang. Nung matapos na po kaming uminom, at ayaw na kaming bigyat ni kuring kunat, nagsipag-uwian na po kami. Hindi ko nga lang po maalala kung ako ba yung nakapagpaalam sa kanya o siya ba yung nakapagpaalam sa akin. Bangenge na rin kasi ako noon, sir. Sir, oras, kasama kong umuwi. Ako, sabay kaming umuwi ni Jowa Bells. Bale, pinunta na ako sa pageant. Tapos nung hindi na ako nakapasok sa top 3, umuwi na lang kami ng jowa ko. Pero hindi naman nasa sa jowang-jowa ha. Alam mo yun, cute naman siya. Kahit mas cute kasi hindi ko na maalala eh. Mga alas 2:46. Ayun! Yun nga! Kasama ko pong umuwi yung girlfriend ko po. Pinuntahan ko yung GF ko dun sa may fiesta, sa kabilang baryo. Siya po yung kasama kong umuwi, sir. Oo, sir. May girlfriend nga po ako. Mabait yun. Magaling mag-alaga. Tsaka magaling gumiling. Ako pa ba? Hindi ka sumama sa akin si Imboy at hindi ko rin narinig na pinipage pala sa pageant. Siguro abala na kami doon sa backstage kasi alam niyo naman na ang urahan kapag pageant, mabilis ang galawan. Tapos kailangan mo pang bantayan ang mga gamit mo kasi madaming maklang mga magnanakaw. Hala, sir! Dili po ako magnanakaw ng lakas. Kaya nga po ako naglalako sa palengke para kumita. May boyfriend naman ako doon. Dili naman ako nagasama sa kung kani-kanino. Oo. Kadabi ko nga si Mona sa palengke. Sus, Ginoo!
Mukha lang akong bayot pero babae ako. Kung hindi nahimatay kasi yung Marieta na yan, di sana nakauwi ng maaga si Aling Mona. Hindi sana nangyari ito kay Imboy. Maria Reformina. Marieta for short. 29. Ako nga po. Low blood daw po kaya ako nahimatay. Okay naman na, sir. Nakakakwentuhan ko si Dodong Imboy pag nasa palengke siya. Sinisindak nga daw siya ni Kuring kaya tinulungan ko siyang kuan. Nagakuha nga kami ng prutas sa pwesto nila para may maibigay kay Kuring. Kuan ba? Tinawag ko si Mona kunyari para kuan. Para kapag tinawag ko, nagakuha na si Dodong Imboy ng prutas niya. Silosa po yan eh. Si Aling Coring. Dami po niyang pinagkakalat noon laban kay Aling Mona. Sa tagal ko pong nagtitinda, kikita ko sila lagi. Alata naman gusto niya kasi si Chairman. May something naman talaga sila ni Chairman. Naku, minsan nga ayaw kaming painumin sa pwesto niya. Kesyo magsasaro daw ng maaga dahil masakit ang katawan. Pero alam niyo ba, Chip, papapuntahin niyo dun si Chairman. Sa loob mismo ng tindahan, nagjijerjer sila. Hindi lang ako, halos buong tropa ko, alam yan. Alam mo naman pala. Bakit di mo sinabi agad? Kung sana, sir, ay klaro ang mga tanong mo, di sana, kanina pa tayo tapos dito. Syempre, kung anong tanong nyo, yun lamang ang sinasagot ko. Less talk, less mistake. Kaya nga, I have the right to remain silent. Pati naman kasi mga personal na bagay, hinahalong pa. Bakit di nyo pagtuunan ng pansin kung ano ang nangyari ng gabing yun? I invoke my right against self incrimination, insemination, discrimination. Basta, yun na yun. Aba, parang Coco Pimentel lang. Parang hindi alam. Nag-grocery pa na kunwari walang alam. May alam yan. Maniwala ka, Chip. May alam yan. Iyang si Rainier at Brolia. Nako, duda ako sa dalawang yan. Oh, di ba nga, si Rainier ang nagtawag kay Imboy doon sa tindahan habang nakikipag-inuman? Sila ang malapit kay Imboy. Sila nakakaalam ng kahinaan ng bata. Pansin ng buong barangay ang malaki kay Imboy. Alang ganun lang yun. Panigurado, may motibo yan. Naku, sir naman. Kung meron mang nananamantala kay Imboy, maliban kay Kuring, walang iba kundi si Manding. Yung nagtitinda po ng balot. Malala po. Ay, sobra talaga. Grabe kung itrato siya ni Aling Lisa. Yung ina ni Bernadette. Akala ni Aling Mona, naalagaan si Imboy kapag nandoon sa kanila. Abay, hindi ho. Parang asong trato niya kay Imboy. Yes, there was one day when Jimboy was silent in the class. And as a SPED teacher, you can actually notice this detail. Alam mo ba, sir? Kwento sa akin to ni Imboy, Ang usapan daw ni Imboy at ni Manding na sa bawat balot na may ibibenta ni Imboy ay meron daw siyang 150. 150? Halimbawa sila ng 150, sir. 1 peso and 50 centavos. Diba? Ang galing ni Manding. Sa Kadya Chicharon naman, mayroon siyang 250. Magaling sa math si Imboy. Mas magaling nga po yun kaysa sa akin eh. Kaya po siya hinahayaan samahan ako. Kaysa sa pagmalupitan lang ni Aling Lisa. Si Aling Lisa? Hindi niyo po ba alam na may namamagitan kay Aling Lisa at Chairman?
Alam niyo ba yon? Of course! Jimboy knows everything. That day, when I talked to him, he was scolded by chairman and shouted at him in front of people. He said he was scolded also by his Uncle Doming. But you know what? Jimboy used the term scold. Pinagalitan. But there seems some strange thing about his term. I think he tries to lighten the situation so that I will not take it seriously. Seryoso naman talaga, sir. Matalino po si Imboy. Alam niya kung anong nangyayari sa paligid niya. At alam din niya na pinagsasamantalahan ni Manding ang kabaitan niya. Nako, hindi ho. Niwala kayo. Nakita ko na minsan, pinakyat ni Aling Lisa si Bernadette saglit. Sa kanya, kinurot-kurot at sinindak si Imboy. Kaya sumigaw ako kaagad ng balot! Para lang tumigil sa Aling Lisa. Hindi naman po tama na maltratuhin yung bata. Grabe kasi ang inggit ni Aling Lisa kay Aling Mona. Kaya nibabali niya kay Imboy. In love kasi itong si Aling Lisa kay Chairman. Yes, that's true. He knows it well. But he pretends that he doesn't know. He pretends like he doesn't understand. But Jimboy is an intelligent person. He pretends to be more retarded because he doesn't want to complicate things. Kaya kahit niloloko na siya, pinagtitripan na siya, inuuto na siya, sige lang, nakikiayon lang siya. Ang masaklap niyan, alam po niya na inuuto mo siya. Pero hahayaan ka niya. Parang tanga no, sir, kung iisipin mo. Pero hindi po tanga si Imboy. Kasi ayon ho sa kanya, mas nakakatawa daw po na inuuto mo siya kahit aware siya na inuuto mo nga siya. Kasi yung tipong ang tingin mo po sa kanya, abnormal siya, kaya mo siya uutuin. Hindi po ba mas nakakatawa yun? Sa'yo, ang mang-uuto sa isang abnormal. Nagigets mo ba, sir? Hindi po! Hindi Bakit naman ako maiinggit sa puta na yan? Totoo namang ginamit niya ang katawan niya para maakit niya si Edison McKinley. Habang may namamagitan pa sa kanila ni Chairman. Ay, wala akong namamagitan sa amin, Chief. Sa tanda kong ito, hindi ko na maiisip ang mga yan. Biyuda na ako, Chief. Sa bagay, kahit anong gawin mo, meron at meron pa rin masasabi ang mga chismosang kapitbahay ko. Totoo nga ho. Takot ko lang sa chismis. Hindi ko po minamaltrato si Imboy. Palagi nga yun sa bahay. Hinahayaan ko lang silang maglaro ng anak ko. Sa katunayan, sa bahay na ngayon naghahapunan. Pero sinisingil niya si Aling Mona sa mga kinakain ni Imboy. Binabawas niya sa upa nila ng bahay. Oo, si Aling Mona nga po ang may-ari ng apartment kung saan nakatira sila Aling Lisa. Bakit pati yan? Bakit pati mga walang kinalamang bagay na sasama sa interogasyon nyo, Chief? Oo, nagdadala nga si Imboy ng mga prutas doon sa store. Pero hindi ko naman siya pinipilit. Nagkukusa naman yung bata. Kasi mabait naman talaga si Imboy. Ay, sinabi mo pa. Napakabait na bata ni Tudong Imboy. Matalino pag yun. Mabilis magkwinta. Oo, yung puhunan. Tapos kung magkano ang patong namin, siya nag-aisip. Kaya kahit nagpapamigay siya ng mga prutas, di na lugi si Mona. Hindi naman hulog kasi ang kating ko ng 12.50 yung balot, tapos pakukuluan. Tapos ibebenta ko dapat ng 450 kasi dapat ang kita ko Ayun, tama. 17. Ibebenta ko dapat ng 17. Pero ang sabi ni Imboy, dahil ako lang daw ang nagbebenta sa amin, benta ko daw ng 19. Kapag tinulungan niya ako magbenta sa kanyang 150, edi
may kita akong bali, may kita akong bali, Bali, sir, nakita ko nga ako siyang may dalang itak. Pauwi na kami noon ng girlfriend ko, sir. Bali, kasi kami noon. Yung alam mo na yun, sir. Nagmumol po kami sa likod ng isang puno. Pinauna nga po namin si Cheska noon. Dala niya na yung mga gamit ng girlfriend ko. May kita ako sa 19, teka, 19 minus 150. Bali, sir? Bale, sir? Ito kasing jowa ko. Hinila kasi ako sa ang harot. Nakatanggap costume ako noon. Kaya siguro nag-init ang gago. Tapos, sa may malaking puno ng akasya, doon sa may San Pedro Street, malapit sa malawak, na lote na madamo. Naglalakad na po ako sa may Arco sa San Pedro Street. Malapit na po sa highway. Narinig ko na lang po, tila may umuungol. Bigla rin nawala yung ungol. Kaya nagpatuloy na po ako sa paglalakad. Pero parang iba eh. Kaya binalikan ko. Binalikan ko po, sir. Binalikan ko. Kaso parang nag-aalinlangan akong suungin yung lote kasi madamo. Hindi ako nagdadamo, sir. Kahit ipatis niyo po ako ngayon din. Promise. Teka lang, sir. Hindi ko nga rin po alam. Hindi ko naman nakita ang buong pangyayari. Pero ang nakita ko po, may dala siyang itak. Habang pinapasaya ako ng girlfriend ko, doon nga po sa malaking puno ng akasya, malapit sa loteng madamo. Sinabi mo pa. Madamo nga. Madamo si Jowa Bell. Kaya may sumabit. At dahil may sumabit, napapepe ako. Tapos, patindig kong ganyan. Nagto ko si Mang Domeng. Sakto pa namang tumigil siya. Akala ko nga mapaflashlightan na kami. Hoy! Nakakahiya kayo mapaflashlightan habang nagmumomo. Ngayon, noong nakabalik na ako sa kung saan ko narinig yun, huminto ako. Huminto ako, sir. At wala pang 1 minuto, abay, may umungol na naman. Kabadong-kabado na po ako, sir. Pero mas pinakiramdaman ko po kung saan nanggagaling ang tunog. Kaya nagmadali kami ng girlfriend ko na umalis doon, sir. Sa bahay na po namin itunuloy ang masasayang gabi. Kung ako naman pong tatanungin ninyo, wala pong iba na pwedeng gumawa niyan kay Jimboy, kundi si Mang Domeng. Ako? Mismo! Bakit ako? Yung tanod? Na unang nakakita kay Jimboy? Ako nga. Pero bakit ako? Siya ang first touch sa crimes. Pero si Chairman George ang huling binanggit ni Imboy na pangalan. We! Hindi totoo yan. Gawa-gawa niya lang yun. May motibo talaga yung si Mang Domeng. Oh, sino bang pinakamalapit na kamag-anak ni Aling Mona? Si Mang Domeng. Kapag nawala si Mang Domeng, or kapag nawala sa eksena, edi kay Aling Mona mapupunta ang mga ari-arian ni Imboy. Tapos, kapag nawala na rin sa eksena si Aling Mona, kanino may iiwan ang mga ari-arian nila Imboy? Edi sa immediate heir, may hidwaan, yang si Mang Domeng at si Chairman. Kaya binabaling niya ngayon kay Chairman ang ginawa niya. Kasi ubot ang galit ni Mang Domeng dyan kay Chairman. Yes! Tama! Tama ka, sir. Ex kasi ni Chairman ang asawa ni Domeng. Halos magpatayan nga yung mga yan nun eh.
Eh ayaw ni Doming naligawan ni Chairman ng kapatid niyang si Mona. Inaway pa nga ako niyan eh. Tigilan ko daw ang pagtutulay kina Mona at Chairman. Sir, lahat po ng tanod may hawak na itak at pamalo. Bigay po yan ng barangay, sir. Pang self-defense po yan. At nakita ko naman po sa mga sugat ni Imboy, hindi itak ang ginamit. Kutsilyo. Maiksi ang mga sugat, sir. Kaya hindi po ako. At bakit ko naman gagawin yun sa pamangkin ko, sir? Porket pamangkin? Kasi nga, sir, may motibo si Mang Doming. Gusto niyo mapunta sa kanya ang mga ari-arian nila Imboy at Aling Mona. Ikaw, sir, may nagmamay-ari na ba ng puso mo? Pwede ba kitang kami? Pwede nga naman. I heard some rumors in the neighborhood. Some speculations are seemingly possible. But I stand for what Jimboy has confessed. And according to him, si Chairman ang pinakamalalang threat sa kanya. Hindi! Si Chairman yan. Hindi ako! Hindi! Si Chairman George nga. Walang iba kundi si Chairman. Hindi nga! Si Chairman talaga! Kung hindi po si Mang Doming, si Chairman yan. Sinabi ngang hindi! Hindi nga pwede! Bakit nga hindi pwede, sir? Hindi kami mangmang. We know how the law works. Everything is possible. Just like everybody can be a suspect until one is proven guilty. So bakit hindi nga pwede? Kasi siya ang ama ni Imboy! Si George ang tunay na ama ni Imboy. Sir, hindi rin naman humistiso yung yumao kong asawa. Half American lang siya. Pero sigurado akong si George ang ama ni Imboy. Kaya sabihin niyo, sir, sa akin na hindi si George ang pumatay sa anak ko. Sir, hindi niya pwedeng patayin ang sarili niyang anak. Hindi pwede. Fine. I rest my case. So, are we done? Tapos na po ba tayo? Sir? Itigil na natin to. Nagkakasala lang ako. Yung totoo, sir. Yung totoo, ha? Sigurado ka ba? Sigurado ka ba na makakamit ni Jimboy ang hustisya? Sigurado ka ba na makakamit ni Imboy ang hustisya dyan sa katatanong mo? Sigurado ka ba na makakamit ni Abnoy ang hustisya dyan sa katatanong mo? Na mga kung ano-anong imbento? Alam mo ba kung gaano kahirap umupo sa silyang ito? Alam mo ba kung gaano kahirap ikwento ang nangyari sa anak ko? Para na natin siyang paulit-ulit na pinatay. Ano? Sumagot ka! Mahirap, di ba? Kasi nga, hindi madali. Ano? Sagot! Ano, sir? Sumagot ka! Sagot! You can't answer a simple question. My goodness! Look at you! Ano? Sagot! Sumagot ka! Nasaan ang hustisya mo? Nasaan ang hustisyang sinasabi mo? Ano? Sagot! Si Mama po. Nakita ko po siya. Hinuhugasan po niya yan. Yan po. Nakikita mo naman kutsilyo yan eh. Hindi niyo pa alam na kutsilyo yan? Ang kulit! Kutsilyo namin yan. Opo. Umiiyak pa nga po siya nun eh. Nagalit nga po si tatay noon sa kanya eh. Nag-away po sila. Tapos umiiyak si mama.
Marami pong dugo sa banyo. Pati po yung damit ni Mama. Nagkalat po sa buong bahay. Kaya po umalis si Papa. Pero sabi po niya, napag-utusan lang daw po siya. Si Mama nga, ang kulit mo. Pero napag-utusan daw. Ni Chairman George. Bingi. Inyo pong natunghayan ang isang produksyon na hatid sa inyo ng Dulaang LU. Sa panulat at direksyon ni Kuya Dong, ang kauna-unahang dula na itinanghal ng aming kumpanya na naging parte rin ng kauna-unahang Fringe Manila. Ang dulang may isang yugto na pinamagatang Testigo. Mga kaibigan, ang mga nagsipagtanghal sa dulang ito. Bilang Marieta, Miss Maridel Dulay. Bilang Corina, Engineer Maria Cristina Ishida. Bilang Bernadette, Miss Princess Esther Ligaspi. Bilang Manding, Mr. Mon Ivan Chu. Bilang Liza, Miss Jofiel Angela Bravo. Bilang Domeng, Mr. Ireneo Ople II. Bilang Rainier, Mr. Juan Isaac Cuyo. Bilang Brulia, Mr. Bon Eric Abaga. Bilang Chairman George, Mr. Vernon Albert Sabadi. Bilang Teacher Christine, Miss Dirnalan Barbin. Bilang Ramona del Rosario McKinley, Architect Camille K. Tutano. At ang manunulat at nagdirehe, si Kuya Dong. Yes! Uwi kayo. Ang buong pamilya po ng Dulaang LU ay nag-ahanda para sa aming 10th anibersaryo sa taong 2021. Kaya inaanyayahan po namin kayong manood, bayanan, at abangan ang aming mga susunod na palabas. May mga pinaplano rin po kaming libreng workshops, kaya huwag po natin kalilimutang i-like ang page ng Dulaang LU. Muli ako po si Kuya Dong at ito po ang Dulaang LU, isang community-based theater sa probinsya de La Union. Hanggang sa muli, maraming salamat at keep safe everyone. Thank you.